Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa pamamagitan ng tadhkir na ito, nasihat na ito, ay aking pinapayuhan ang aking sarili una at ang aking mga kapatiran sa Islam, lalong-lalo na yung mga kabataan, katotohanan na ang pag-ibig o kaya ang ma-in-love ang tao ay isang uri ng problema. Isang uri ng problema ng puso. Allahu Akbar. Ang umibig yung tao ay isang uri ng problema na kung saan, kung ito ay hindi malunasan ng agaran, ay magdudulot ito, tiyak na magdudulot ito ng malaking kapinsalaan. Allahu Akbar. Kaya ang pananampalatayang Islam, mga kapatid, dumating sa atin ang pananampalatayang Islam bilang solusyon. Pinili sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang relihiyong Islam para sa atin. At ito ay magiging solusyon sa lahat ng ating mga problema. Maging sa pag-ibig, maging sa usaping pagmamahal o kaya sa pag-ibig, ang Islam ay nagbibigay ng kasagutan, solusyon sa mga problema na ito. So mayroon kasagutan ang Islam o kaya solusyon ang Islam na kung saan kung ito ay gagawin ng tao, mabibigyan ng solusyon ang kanyang problema sa pag-ibig. Okay? Mayroon tayong dalawang pagpipilian. Unang pagpipilian, unang choice ay ang pagpapakasal. Allahu Akbar. Wallahi al-azim, mga kapatid, sumpaman kay Allah, walang mas mainam pa para sa taong nagkakagustuhan maliban na lamang sa pagpapakasal. Yan ang pinakamainam sa kanilang dalawa. Yung nagkakagustuhan na lalaki at sa babae, ang pinakamainam sa kanilang dalawa ay ang magpakasal. So ngayon, kung hindi mo kaya ang mag-asawa, wala ka pa sa lugar, wala ka pa sa kakayanan para makapag-asawa, mayroong pangalawang choice. Ang pangalawang choice ay yung sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, innaka lan tada'a shay'an lillahi azza wa jalla illa baddalakallahu bihi ma huwa khairul laka min. Katotohanan, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, na wala kang iiwang bagay, anumang bagay para kay Allah subhanahu wa ta'ala, maliban na lamang napapalitan niya ito sa iyo ng bagay na ito ay mas mabuti para sa iyo kaysa sa doon sa iniwan mo. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, yung mga taong mayroong haram na relationship o kaya lugmok sa haram na relationship, kung ang mga bagay na ito na pinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala ay iiwanan mo para kay Allah subhanahu wa ta'ala, para makuha mo, matamo mo ang pagkalugod sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, papalitan sa iyo ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kung ito man ang babae na ito na minamahal mo, na wala sa lugar, kung ito ay iiwanan mo ang ganitong pagmamahal para kay Allah subhanahu wa ta'ala, kung kayo man ang para sa isa't isa, kung makakabuti man sa inyo, mayroong panahon na insyaallah kung kayo man ay para sa isa't isa, ay pagsasamahin kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa halal na pamamaraan kung iiwanan mo ang haram na relationship na yan, kapatid. O kaya, kung mayroong mang mas mabuti pa sa babae na yung minamahal sa masamang pamamaraan na hindi kalugod-lugod kay Allah subhanahu wa ta'ala, ipagkakaloob sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ang babae na para sa iyo, na kung saan ang babae na ito ay magiging mabuti sa iyo dito sa mundo, higit lalo sa yaumul qiyamah.
Makakatulong pa sa iyo sa pagpapalago, pagpapa-increase ng iyong pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ito yung kasagutan sa pag-ibig na ito, mga kapatid. Subhanallah. Dalawa lang, mga kapatid. Kung hindi mo papakasalan ang babaeng ito, o kaya ang minamahal mo na ito, ang iniibig mo na ito, ang babae na nabighani ka rito, kung hindi mo siya papakasalan dahil sa wala kang kakayahan, iwanan mo ito para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang ganitong uri ng pagmamahal ay hindi kalugod-lugod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Isa itong problema na kung hindi ito malunasan, ay magdudulot ng malaking kapinsalaan. Kaya ang pananampalatayang Islam, mga kapatid, sa pananampalataya, bago pa dumating ang kapinsalaan, ipinagbabawal na ng Islam ang lahat ng mga gawain na magiging tulay, magiging sabab, magiging dahilan na mahuhulog ang tao sa patibong ni Satanas. Ito ay isang klaseng patibong ni Satanas, na kung saan kapag mahulog dito yung tao ay mahirap na siyang makawala kasi nahulog na siya eh. Kaya ang pananampalatayang Islam, ipinagbabawal na niya ang lahat ng mga gawain na magiging dahilan para mahulog ang tao sa patibong ni Satanas. Kaya ipinag-uutos ng Islam yung mga bagay para maiwasan natin ang ganitong mga suliranin. Maling pamamaraan ng pagmamahal. Napakalaking suliranin ito ng tao, mga kapatid. Unang solusyon, mga kapatid, ghaddul basar. Ibaba natin yung mga paningin natin. Kaya nga, mga kapatid, mayroong mga nagsasabi na love at the, ano yung sinasabi nila, bro? Love at the first sight. Unang tingin pa lang, mahal na niya. Mayroong bang ganun, bro? Hindi pa nga niya alam yung pangalan niya, hindi pa nga niya kilala, hindi pa nga niya alam kung totoo bang dalaga o kaya baka naman ay may asawa na tapos malalab at the percent agad siya. So, kaya mayroong mga taong nagsasabi ng ganon kasi tingin sila ng tingin sa mga ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kung hindi lang sila tumitingin sa mga ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi sa kanila mabubuksan ni Satanas ang daanan ng pagkakasala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang Islam ay pinagbabawal niya yung pagtingin sa mga ipinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala para mapanatili ang kadalisayan ng ating mga puso. Pangalawang solusyon natin sa sakit na ito, al-bu'du anil muthirat. Ang pag-iwas, pagpapalayo sa mga bagay, mga gawain na magpapaandar, magpapagana ng ating syahwa, magpapagana ng ating mga desire sa mga babae, magpapagana ng ating mga pagnanasa sa mga babae, o kaya bilaks, kabaligtaran. Kaya yung mga bagay na magpapagana ng pagnanasa, mga kapatid, dapat ay ipagbawal natin o kaya iwasan natin upang sa ganon ay hindi tayo mahulog sa patibong ni Satanas. Mga love song, kaya nga yung mga love song na yan, mga kapatid, subhanallah, isa sa dahilan kung bakit bawal yan, dahil napupukaw nito ang maling pamamaraan ng pagmamahal. Kapag nakikinig yung tao ng mga love song, parang pinupukaw nito yung desire niya, pagnanasa niya sa mga kababaihan. Mga panunood ng mga love story na naglalaman ng mga kissing scene, naglalaman ng mga romantic, mga romance, na pumupukaw sa pagnanasa ng mga tao. Kaya nakakapag-isip yung tao ng hindi kabutihan dahil sa pinupukaw niya yung kaniyang pagnanasa. Subhanallah. Pangatlong paraan para maiwasan natin ang ganitong kasalanan ay ang dawamun murakaba, palagi ang pag-alaala kay Allah, palagi ang pag-alaala na si Allah subhanahu wa ta'ala ay lagi nakatingin sa atin. Alam niya ang lahat ng ating ginagawa. Kaya kung ang tao ay palagi niyang inaalaala na si Allah ay alam niya yung kanyang ginagawa, ay mahihiya siya sa mga pagkakasala, gawain na hindi kalugod-lugod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Isa pang paraan para makaiwas sa ganitong mga kasalanan, mga kapatid, as-siyam, kasru syahwati bis-siyam, ang pigilan
ang pagnanasa sa pamamagitan ng pag-aayuno. Ayon na rin sa katuruan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang pag-aayuno ay pinipigilan niya, minimize niya yung shahwa, desire, yung pagnanasa ng tao. O kaya, kung kaya niya magpakasal, yan ang pinakamabuti mga pagkapatid. Kung kaya ng tao na mag-asawa, mag-asawa na lang siya para kanya nang tuluyang maiwasan ang mga daanan sa patibong ni Satanas. Insyaallah subhanahu wa ta'ala, hilingin natin kay Allah na proteksyonan ni Allah ang ating mga anak, proteksyonan ni Allah ang ating mga kapatiran sa pananampalatayang Islam, lalong-lalo na yung mga kabataan. At nawa iproteksyonan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga kalamidad, sa galit ni Allah subhanahu wa ta'ala na dulot ng kasalanang kanina na namang idadaos sa ika-14 na araw sa buwan na ito. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala as-salamata wal afiyah. Ila huna wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.